morning, nandito na naman tayo mag-grocery uli. At doon sa nag-request na mag-haul ako, ito na po yon, i-haul ko po mamaya. Nandito tayo nagamalengke sa BQ Mall. Matagal na naming suki ito since maliit pa akong bata. Dito lang mother ko namimili. Kaya tingnan nyo, ito ay kaya natawag na I think kaya natawag ito na BQ Mall kasi quality ang kanilang products, and then they have a very good ambience. Yun. At saka yung mga fruits nila, karne nila, seafoods lalo. Dito talaga ako namimili ng seafoods kasi maganda. Tingnan yung mga fruits nila, oh. And then we have here, minsan lang may problema dito. Ang masabi ko lang dito sa meat section, meron silang mga tindera, hindi ka nais-nais ang mga faces. Minsan siguro ay pagod, ewan ko, pero always na ganun. Wala man lang hindi marunong mag-smile. Siguro dahil pagod. Yun. Siguro. Siguro yun nga. Ano? Anong kunin natin? Pa tayo ng konting pork chop. Pork chop, yan po. Ha? Ayan, kuha siya ng karne. Ako naman dito. Ayan, dito. Siyempre yung broccoli natin. Kain tayong masusustansya dahil alam nyo na para lumakas ang immune system. Ang mahal ngayon ng broccoli dito guys, it's 290 ang kilo. Buti nga at 290. Minsan 350, ganun. 2 piraso lang. Ito, gayahin nyo ha. Kumain kayo ng maraming grapefruit. Ayan o. Ang bayad is 135 ang dalawa. Ang binili ko ay 6 lang. Kasi mahinang kalaban. Ang mahal. Ito sampalok. Ang daming sampalok sa bahay. Hindi naman ako makakuha. Ito. Ito naman is hindi ko lang price. I don't know the price. Ang lemon is 24. Bakit di nilagyan ng orange? Sigurado mahal yan pag walang tag. Ayan guys, ito ngayon ang 42. Here it is. 42 ang orange. Okay? Kumuha na lang kami ng grapes. Ayan. Pero orange sana better, no? Kuha lang siguro. Kuha lang. Muna guys ang bilhin natin. Kuha kang corn beef. Yung gulay. Wala na? Gulay, wait. Kinakain namin guys. Pero ngayon. Nakaka-discount ka ng 10 pesos pag dalawa na sir. Ayun. Ayan. Ayun, Thank you. Ang bait niya. Tip na maganda. Nakasave kami ng 10 pesos. Kasi can't afford na dito. Dito na lang. Pareho lang din man sila. Pareho Pareho lang. lang, Manila. Diba? Oh, diba? Kailangan wise. Okay. Let's go. Guys, dito lang ako nakakabili ng yung bread nila na French bread na talagang authentic talagang French bread. Kaya lang iisa. Bakit iisa lang? Wala na. Niya pa. Na-timing ako. Ha? Sa bread basket. Oh, gwapa lagi ilang po ang sales lady. Oh. Gwapa ha. High blood ka dyan? Ay, bantura. Kinsa? High blood na diabetic daw siya, kaya nag-diet siya. Nag-diet? Uwato na to. Umayat Kung may na diet, gaya mo. Kana, control lang sa kaon. Control lang sa kaon. Tanawa siya. O sa taniti nga ni mo. Oy, nakalimot ko eh. Maria Elena Emphasis. Maria Elena. Si Mama Bijiwan ba siya? Dugay na naming suki na. Grabe. Ang bait-bait niyan talaga. Kung na may problema diri sa BQ, siya ay doon. Magyara rin, nagsyon eh. Ha? Okay. Kuha ka. I-video mo yun dyan. Muna akong lechon dito guys. Ito ang suki ko sa lechon kasi masarap. Dito rin sa BQ. Na, kani yun akong suki kanunay. Picture na po nato siya. Kani. Saan banda? Dapit sa kung anday, kananay. Ribs, ay ribs.
Ano na yung uno, diris tiyan, bitaw? Muna yun? 1 kilo? Oo, 1 kilo. Ayan. 1 kilo, oh. Ayaw lang i-chop, no? Ha? Dili lang, ichap. Dili lang i-chop. Yan, timbok. Yan na. Yan na. Okay, yan na. Diris lang. Timbok na tayo. Yan. Ang galing. Excited. Balikan na natin yung ano natin din. Tapos dire. Ay, wala. Dire, dito minsan may mga display ng kakanin. Kaya dito ako bumili din ng kutsinta, putumaya, biko. Anong wala man? Ah, galuto pa. Okay. Galuto pa. Nataranta na ang kusinera. 125. Okay. 575. 1 kilo. See that? 575 na. Oh, see? Ang laki ng tinaas. Iba ng mga presyo. Okay. Sa inyo account, sa inyong vlog, ma'am. Ah? Tingnan mo siya. 30 years na raw dito. Si ano yan. 30 years na. Ang tagal ng mga workers nila dito. Oh my God. Tagal. Picture ko ngayon ng BQ Mall kasi na-timing na malengke kami dito kasi doon sa nag-request ng grocery haul, ito ay para lang makita niya yung mga pricing. Timing naman na itong mga kinuha namin ay yung mga pangangailangan namin dahil naubos na yung pang breakfast, yung ulam, yung gulay, fruits, yun ang importante, tsaka itlog. Okay. See you. Conditioner ni Marco guys kasi nag-order siya. Mama, pag pumunta ka sa grocery, bili mo akong conditioner ng buhok kasi yung buhok niya is kulot. Yung parang ano, buhaghag. Kaya ngayon, uy, hindi naman to. Wait lang, dito. Saan na ba yun? Dito. Dito tayo maghanap guys. Ayan. For men, conditioner. Asa dapit inyong aceton? Ito na rin ako, my goodness. Ala, asa man ano? Siguro ito para kumalma yung kanyang pagka-frizzy ang buhok niya. Hindi ko alam eh. Ito. And then, shampoo nila is ay, pangit ito. Pambabae pala. Teka, ito. Okay, ito sa lalaki. Ito. May head and shoulder pala ang lalaki. Okay. Hindi ko alam. Okay, this one. And then, okay, next time na ako mamili, siguro tomorrow, mamili ako ng mga sabon panlaba, yung mga ganon. Today is just a simple grocery guys kasi alam niyo naman, nagmamadali kasi kami kasi marami ring lakad. Kaya, next time uli. Okay. Andito tayo guys. Andun na siya sa cashier. Nakalimutan ko lang yung ano ni Marco. Yung conditioner. Ito okay naman siguro to. Ayan, ano. Ito si Miss. Anong pangalan ni mo, Day? No, ma'am. Joy Caminos, ma'am. Ay, Joy! Si Joy! Yan, bagong kachits natin, mga kachits. Ayan, gwapa na cashier ng DQ. Si Miss Joy. Mami, kaila diri, Joy, dito sa karnehan. Saan, ma'am? Ang karnehan. Joy Colomero. Si Ma'am Oh. Joy. Oh, yes. Supervisor na siya na, ma'am. Supervisor lagi, dugay na. Galing kayo magputo, no? Dili siya makakaiba mo smile. Ayan guys, ang sigla-sigla ng Tagbilaran City ngayon ang busy. Dami tao, busy kami lahat dito ngayon. Nakakatuwa, parang nag-normalize na ang takbo ng buhay namin. At ako naman, dahil maaga kaming lumabas, ngayon ay 54 na in the morning, kaya gutom lang. So, bibiling breakfast.
dito. Bibili tayo ng breakfast kasi late na. I-take out ko na lang kasi galing kami mag-grocery. Ayan. Ito po ay tugon doon sa request ng isang kachits natin na mag-grocery haul daw ako. Nakapila ka, ma'am? Take out? Pwede okay, pwede ako. Pwede ako. Siguro ang kunin ko is big breakfast nilang dalawa and sandwiches nilang sa ako ng 3 meals. 2-piece chicken na dalawa para dun sa dalawa and then 1 yung 2 pieces na steak. Meron sila kasing promo dito na yung Coca-Cola design na glasses. Kumuha ako ng 3 kasi in every meal pwede kang bumili ng baso at 49 pesos only. So I got it and then I will show you later. Tayo, guys, yung binili ko nga sa McDonald's, ito nga yung binili ko, no? Asan ba yan? Ito yung binili kong pagkain, guys. Ngayon, itong glass ang gusto kong ipakita sa inyo. Merong green, merong gold at red. Ayan. Ang gaganda ng mga baso. Look at this. Made of metal. Pang collection ba? Display. Yan. Ganda. Hi guys, nandito na tayo sa bahay. Gagawin ko na yung haul na request ng isang kachits natin na matagal na kasi daw na hindi ako nag-grocery haul. Siguro gusto niyang ma-update sa mga pricing namin sa grocery items dito sa Tagbilaran. So, eto guys, medyo marami. Akala ko nga ako konti lang dahil konti lang naman ang kinuha namin. The last time nga mas marami Bakit parang humaba? Nag-OA yata. Parang 1 yarda na yung resibo. So, ngayon guys, kung ano yung item dito na merong nakalakip na price ay babasahin ko. And then, pasadahan ko mamaya at the end of this video, this one. So that you will be updated with the pricing. Okay. So, ito ang una ko nakita. Ito po ay yung Chinese pechay. Ang unit price is 100 pesos per kilo. Ibig sabihin, ito ay hindi 1 kilo kasi 122 pesos. So, 1.224 kilo. Yan. Update kayo, 100 per kilo. Ito ang importante dito, yung spices guys. Kasi pag nagluluto tayo, lagi po itong kasama natin itong si sibuyas, yung red onions, yung bombay kung tawagin namin dito sa Bohol. Ang unit price is 245 per kilo. At ito ay it weighs 546 grams. So, ayan. Higit kalahating kilo. So, 133.77. Ayan. Pesos Pesos ang pera natin dito. Okay, this one is yung white onion. Meron tayo ditong 3 piraso. At ang bigat niya is 724 grams. Ang unit price is 130 per kilo. So, ito ay nagkakahalaga ng 94 pesos yung 3 piraso na white onion. Ito naman yung kamatis, guys. Diyan sa grocery, 80 ang per kilo. Ayan, 23 pesos. 80 pesos per kilo niyan. Ito unahin ko, guys, para itabi. Ewan ko kung magkano na. Ito, Carlo Rossi. 500, mahigit yan. Ito yung iniinom namin, yung kalahating glass naman sa gabi. Pamparelax. Alam niyo na. Baso ka mo yun. Okay. Isang baso sa kanya. 500, mahigit yata yan. Magkano yan? 500. 600 yan, oy. Mukha 500. Ewan ko sa BQ, di ko alam. Sa ano yan, sa yung last time na binili natin sa ICM is 600. Okay, magpapatuloy ako. Pero mamaya, pasadahan ko naman doon. Di ko alam kung magkano itong Pocari Sweat. Ito yung nakakaugaliang inumin namin dito kaysa soft drinks. Kaya medyo magastos, guys. Kasi ang isa nito is, I don't know how much. Pero tingnan natin mamaya doon sa resibo. Kasi 157 ang isa para na. madali. 157.50.
Ha? 157 ang isa. 157.50 daw yon. Itong Pocari Sweat na ilang 2 litro. 2 litro. 2 liters. Yan o, nakalagay. 157. 2 liters. 157. Okay. At dito naman sa Baguio Beans, ang gulay na paborito natin ay ito kasi guys, ang bilis-bilis lang nitong lutuin. Pakuluan mo lang ng tubig. Ayun, may gulay ka na, di ba? 547 pala yung Carlo Rossi. Wala, mas mura dyan. Oo. 600 doon sa ICM. Ayan, Five- marinig ng taga Bigyo yan. Taasan na yan. 547. Huwag muna Bigyo ha. 550. Tingnan mo doon sa ICM. 547. Oh. 50. 600 plus yan doon sa ICM. Kahit puntahan nyo ngayon. 547, Nako. 50. Ay, huwag kayo maingay para hindi magtaas ang Bigyo. Okay. Kasi guys, itong dalawang supermarkets na pinupuntahan namin, magkaiba yan na company. Pero merong kaya kami pupunta naman sa BQ, lalo na sa mga seafoods kasi mas maganda ang seafoods nila at saka yung karne. Halimbawa, bibili ka ng pork ribs, merong laman. Sa ICM, halos mga buto-buto. Tapos yung seafoods nila, mas marami sa BQ. And then, seafoods, ang tip ko naman, kung gusto niyo mamili ng seafoods na shrimps, ay doon sa Alan City Mall dahil sila po ang pinanggagalingan yan, mas mura pong malayo. Minsan, ang difference is 100, malaking bagay yun, di ba? Wala naman kaming biniling shrimps ngayon, so eto. Eto naman, magpatuloy lang ako guys, ito po ay Baguio Beans. Ang unit price is 100. 100, pag unit price sabi ko, ang per kilo. 100 pesos ang per kilo, so this one is 26.80 and this one is 26.20. Ayan. At ito guys, bumili kami ng nawala ang light. Bumili kami ng itong cooking oil kasi alam nyo pag nagpiprito tayo, lalong-lalo na pagka merong chicken na i-deep fry natin, kailangan nating marami. Kaya ito ang binili namin. Ito ay Claro 100% palm oil. Olay, yeah. Ito yung binibili namin guys. Ang company ay Jolly. Hindi ko alam, walang price dito. Mamaya sa resibo, makita niyo. At ito naman, hindi ko rin alam ang price. Ito po yung corned beef na binibili namin kasi at least po ito malaman at may taba siya. Ang taba kasi niya guys, maganda itong corned beef na ito, laman siya, tapos yung taba na sa ibabaw, tinatanggal ko na lang. And then wala siyang food color. Yun. Kaya, bumili lang kami ng 3 piraso. And then, yung kamatis na sabi ko na, yung eggplant ay, ang kilo ng eggplant is 85 pesos at ito ay 22.61. Ayan. Ang ampalaya naman ay, ang unit price is 115. 115 ang per kilo. 174 ang isa. Alang, mahal naman ito. 115 na pala. 174.35 ang isa nito. O, 174.35 ang isa nito guys. Ito yung corned beef natin. Ayan, 80 plus ba yan? Ayan, baka Tama. naman, Pure Foods. 174. Bigyan mo naman ako ng something-something dahil kami po ang nag-sponsor. Talagit pong itong ginagamit natin. Pero pagka may padala sa amin na galing US, syempre, yung sa US din, Pero pag wala nang stock galing US, ito na. Yan. At ang price ito is 71.78. Ito, itong dalawang ampalaya. 209 ito. 209 ito. Ayan, merong taga tingin doon sa resibo. And then, itong mga para sa umaga natin, minsan na kagaugalian din natin yung meron tayo sa Minsan bawsaw. pagka hindi na makapagluto, Konti, yan. tapos sa gabi, pag di na nakapagluto sa gabi, ito na lang ang aming madali-dali. Ito po ay chicken mami na maliliit. Ayan, merong 4, 5. Ito, 5. Ayan. Hindi ko alam ang price. Ano ba yan? Lucky Me ba yan? Lucky Me. Lucky Lucky Me naman lagi ang binibili namin guys. Sorry guys, pinagpawisan ako ng gusto. Bakit kasi yung electric fan kaya, iba ang nahanginan, ano? Bakit kaya gano'n ang kapalaran? Anim pala ito, anim pala yun. Ayan. And then, Lucky Me minamadali po, guys. chicken, ang isa 1790. Ang maliit, saan yung punas ko? 1790 ang isa. 1790 ang isa nito, Maliit, maliit. maliit. Ito. Oo. 1790
19 pesos and 90 centavos. Itong maliit na ito. Okay? Yung butcher naman, 27.95. So, batchoy na Lucky Me dahil malaki, magkano? 27.95. 27.95. Ayan. Bumili ng Yung 4. kinapay, French baguette, Ayan. 20 pesos. Ayan guys. Tapos, 20 pa nito. Diyan naman presyo ko. yung baguette ay, ito is 20 pesos. Ito, yung baguette na kinakain natin na nilalagyan ng ginagawa kong garlic spread. Binigyan ako ng badyo. Ang init, ang igang. Talaga, oh my God, grabe guys. And then, kasi galing kami sa labas, para matapos na ito, ay sabi ko, i-video ko na, kasi ililigpit na natin, syempre, baka masira na yung mga karne, lagay sa ref, madaliin natin to. And then, ito ay 20 pesos ang per piece nitong baguette nila doon. Masarap ito. Highly recommended ang kanilang bread na yung French bread at saka itong kanilang baguette kasi no sugar. Yun ang gusto namin na ipare sa mga sauce, ganon, pasta, ganon, salad, ayan. Tapos ito naman yung sili espada na paborito ko, 200 ang per kilo. Gustong gusto ko ito pagka merong sinigang akong lutuin, mga sabaw-sabaw, at saka yung mga isda, nilalagyan ko nito, yung pinangat, ganyan. Ito ay, ang unit price is 200 and this one is 39.20. Yan. Pesos. Yan. Pesos ang ating gamit dito. Ito naman guys, yung prutas. Mahal ang prutas, syempre. Pero maganda kasi sa katawan. Ito ay high in fiber at saka maganda ito sa ating heart at saka sa lahat na. Ayan. Ito po ay yung black grapes seedless. Ang unit price is 405. Mas mahal po kasi ito kasi bibihira pong makakita dyan sa display ng black. Maganda po itong black. So, bumili kami. Ito, 133.65. Ang kilo kasi is 405. Biro mo yun, mahal, no? And then 136. Pero yung seedless na maliliit na yung hindi black, binibili ko dito sa Fruitfully. Meron akong suki ng fruits dito sa amin, malapit. Ay 220 lang ang kilo nila doon. Pero iba yun. Iba kasi itong black. Gusto nila kay ko yan. Yung black. Tapos, yung anak ko naman ay asiwaan daw sa buhok niya. Hindi naman siya nagko-conditioner pero subukan niya raw mag-conditioner kasi nagpahaba siya ng buhok kasi okay naman i-ponytail lang. Ay nag-order ng conditioner. Ito yung Head and Shoulders Scalp and Hair Cream Conditioner, Supreme Moisture. Ayan. At hindi ko alam po ang price. Okay? At saka itong alcohol, rubbing alcohol. Yan po ang bigay natin. Hindi ko po alam ang price. Okay? Tapos ito namang fruits nila, ito guys, 42 pesos ang isa, kaya 4 lang. So meaning, 4 lang, tig-isa lang kami. Mahina ang kalaban, mahal. Okay? Saan ko ba ilagay ito? Dito na. And then, ito pala, yung spices. Kailangan natin ng ginger, pati sa tea guys. Minsan ay, ito ang ginagawa naming tea. Marami naman kaming ibang tea dyan, pero ito ay gusto kong inumin. Lalo pagka yung may may parang plema, yung parang gumagaragal yung lalamunan mo. Ito ay panghagod sa lalamunan. Magpakulo ka lang ng tubig at slice ka lang na maliliit nito, ito alagay mo. Maging ginger tea na. Then lagyan mo ng lemon, honey, wow. Swak na swak, di ba? So ito ay 105 ang kilo ng luya guys. 105. Ito ay 48.93. Ayan, 48 pesos and 93 centavos. Yan. Tapos, ito namang watermelon nila, slice na ang kinuha niya kasi yan ang kakainin namin ngayon. Ito po ay 70 pesos ang per kilo. So, 48 and 44. 48 itong isa, 44 yung isa. Okay, and then yung sugar, wala siyang price, pero they have this brown sugar. Ito ang gamit namin sa coffee and everything. Tapos ito naman, dinamihan ko ang kuha kasi minsan lang sila may stock. Ngayon, butit meron. 135 yung dalawa.
135, 135, and 135 pesos. Okay? So, 135 divided by 2, magkano ito? Di nasa 65 pesos ang isa, no? Hindi mo yan? Mahal, no? Tapos, ito kasi ang favorite na gulay ng mga anak ko, kung kuha ko, minsan nilalagay ko lang sa, sa pasta. Ito ang ginagawa kong sauce niya. Or, minsan ay igisa ko lang, lagyan ng shrimp, okay na. Gusto nila ito. Ang unit price is 290 ang per kilo nito. 290. So, this one is 99 pesos. Tapos ito, 117. Siyempre, depende sa timbang. Okay? At ito naman, nakakatuwa ito dahil ito yung sinadjust nung nandun na promodizer siguro. Kasi sabi ko, ayoko nun ng spam. Ang mahal, 200 plus. Tapos sabi niya ito, mabuti ito, kumuha ka ng dalawa, set of 2, so meron siyang discount na 10 pesos, sabi niya, and then 100 plus lang ito. So, dyan na lang tayo. 100 plus, ang isa ha, ang isa. Hindi dalawa. Ganon, kamahal ang mga bilihin. So, yung talong, sabi ko kanina, 85 pesos ang kilo. Ngayon, ito namang karne. Itong karne guys, lagay natin sa tray. Para makita nyo, lagay ko dito. Okay? Ayan. Yes! Ayan. Grocery! For thumbnail. For thumbnail guys. Okay. Tapos dito naman, meron tayong siyempre, yung binibiling gusto nila ito guys, favorite nila. Hindi kami pwedeng mag-grocery nang mawala itong sausage nito, yung Frankfurter. Kasi gusto nila ito. At saka yung, kung minsan yung Hungarian, yung may cheese na medyo spicy, gusto nila yon, favorite nila. Ayan. And then, meron tayong ipapangat na naman na mataan. Wow, magkano ngayon ang isda? Wow, ito yung mataan. Oh, mataan ito guys. Mataan, I don't know in English, how do you call it? Ang kilo ay 290 pesos ang per kilo. So, this one is 288, almost 1 kilo. 288, ito, 290 ang kilo. And this one, yung pata unahan, ang kilo is 200, ayan. Isang kilo mahigit, ito, 1.550, 1.5 kilo, 310, ayan o. 310 pesos, isa lang na paan ang baboy. Wow! Tapos ito naman ay yung chicken legs, drumstick, ata. Ayan, chicken drumstick is 180 ang kilo. Ito ay 291. Nagtitimbang siya ng 1.6. Ayan. Ito naman ay yung wow, ito yung gagawin ko na humba. Sana check nyo rin yung yung cooking ko guys. Nandun yung kung paano luto ng napakasarap na humba. Ayan, gayahin nyo yun. And then ito is 250 ang kilo. Itong ang pangalan is pork chop. Pork chop pala ito. No, this is not humba. Walang paa pa. Ay, yung paa pala ang humba. Ito, sorry. Akala ko kasi, ang tingin ko kanina yung pork thigh, hindi. Ito yung pork chop. So, nagkamali ako. Ang kilo ng pork chop is 250. So, this one is almost 1 kilo, 82 grams, 245 pesos. At ito naman, ay, salamat, malapit nang matapos. Ay, ang liempo. Ito yung napaka-versatile na part ng baboy, guys. Ito yung pwedeng adobo, pwedeng humba, pwedeng panggisa, pwedeng sugba, pwedeng barbecue, di ba? Ito yung napakabili kaya ang mahal. So, you know how much ang kilo nito? 280 na ang kilo kahit may buto. 280 pesos ang kilo ng liempo. Pork belly. At ito ay 1.140 kilo, 319 pesos. At ito naman, ito na yung para sa humba. Dalawa pala itong ating paa. Ayan. Ito yung ihuhumba ko guys. Hindi naman isang lutuan lang. Siyempre, magtipid-tipid pag may time. No? Ang maganda sa kanila ay meron silang plastic na ganito. Yun ang take note nyo.
dahil sa ibang bilihan, wala po silang ibibigay na plastic na ganito. Believe ako sa BQ dahil itong mga wet ones, para yung pamunas yung mga basa-basa na packages ng mga meats, ganyan, ay balutin pa nila nito bago nila ilagay sa karton. So, very nice, no? Very caring sila sa customer. Yun ang ma-appreciate ko sa BQ Mall. Go na sa BQ, okay? Pero ingat din kayo, mas mahal din minsan ng mga... Ang na-observe ko namang mas mahal sa kanila yung Italian na tomato. Yung ano nila, yung Doña Elena, mas mura naman doon sa ICM. Napapag-compare ko kasi sila Pero kung sa seafoods, karne, mas maganda talaga ang BQ. I-recommend ko talaga. And then, makakapili kayo. And then this one is, the pork legs ay 200 ang per kilo itong hindi unahan. Ay, pareho lang sila. Okay. 200 ang kilo ng pata. So, 215 pesos ito. Ayun guys, wala na ba? No more? No more, no less? Wala na doon? No more na kahon? No more na. Okay. Thank you so much guys. Thank you for watching. At hanggat kaya ko na maibigay sa inyo yung suggested ninyo na mga videos na gagawin, ay gagawin ko guys. Kaya ito ginawa ko ngayon. Ito dedicated sa nag-request. Ayan. So, sana naman ay makatulong ito sa inyong budget, pagbabudget ninyo para sa groceries, sa pagkain ng family. Alam nyo, mag-ingat tayo sa gastusin kasi ang mamahal po ng bilihin talaga. Sobra ngayon. Ito po yung resibo. Papasadahan ko siguro para makita nyo. Okay? Item per item. Okay. Or hindi na. Na-mention ko na No? So, ganyan. Ilapit ko na lang. Ilapit ko na lang na ganyan. Pwede? I-ganon ko na lang. Kita ba? Kita? Ayan. Okay. Yun guys, ang pinamili namin ay, as I've said, wala pa doon yung mga shampoo namin, mga pangligo, mga pang toothbrush, panghugas ng plato, wala pa yon. Wala pang bigas doon. Ano pang wala doon? Yung mga panlinis, wala pa doon. Ganyan ang budget pag ganito lang na tipo ang bibilhin. Okay? Wala pa ditong mga milk. Wala pang cheese, walang butter. Wala kaming nakuha doon. Kaya sabi ko, yung sa listed na, meron kasi akong ginawa dito, naiwan ko guys. Kaya kung ano yung nasa ano ko kanina, ang daming hindi nabili dito guys, dami. Kaya next time makumpleto. So meaning, hindi pa kumpleto yan. Ganyan na ang price. So, mag-ingat tayo sa paggagastos ng mga ng pera, lalo na yung pinaghirapan natin guys. Ang importante, healthy ang family, and then as I've said, mag-ingat tayo, health is wealth, and always have faith in God, trust God, prayers, more prayers, na ma-stop na totally ang COVID, okay? Na mawala na talaga yan, na tayo'y maging masaya at matiwasay, wala nang pag-aagam-agam sa mga masasamang mangyayari dito sa ating mundo. So, mag-pray pa tayo. Okay, thank you so much. See you again next time. I love you guys. Okay? Thank you. Bye-bye. Wala, hindi na open. Ito yung French bread. Meron na mahaba at maiksi yung baguette kanina. Tapos ito, yung
garden niya na ganyan, rich in fiber. Low. Itlog. Yan. Low. Ayan. Yan lang naman ang hindi nasali. At kumakain na siya ng prutas. Ayan. Hindi mo na mapigil. Orange. At ito naman pakwan. Okay. Ayan. Nakalimutan lang kanina guys. Ayan. Naibulalat na lahat. Thank you. Bye-bye. See you again next time guys. See you on the next video. God bless.